welcome to my YouTube channel. Ngayon ay meron akong suha at meron akong suka at puting asin. Yun ang gagawin kong sausawan mga inday. So ngayon mga inday, babalatan natin. Tikman ko mga inday kung matamis ba. Bango. Meron kasi suha na hindi matamis, asin. Wow, sarap. Kaya mga hindi, kain tayo. Sausaw ko sa suka na may asin. Sarap. Matamis siya mga inday. Yung suha kasi na hindi matamis. Saka maliliit yung kanyang buto. Parang walang buto. Kasi diba mga suha, malalaki ang buto. Ito wala. Tamis. Masarap yung mga inday. Sobrang tamis.
Sarap mga inday. Mmm. Sarap. Naubos ko mga inday, oh. Bye-bye. Ubos ko na ang suha. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.